Hello everyone! Welcome dito sa ating channel. Ngayon magluluto tayo ng isa na namang Filipino dish. Ito ay vegetarian lumpiang toge. Ito ang ating mga ingredients na gagamitin. Mung bean sprout, carrots, tofu, garlic, at saka onion. So, umpisa na natin magluto. So, ayan, dito sa pot, nagpainit lang ako ng ating mantika. Ngayon, pipirituhin na natin yung ating tofu. Kung mapapansin nyo, kinub ko na yung ating tofu para mabilis itong maluto at saka yung labas niya maging crunchy pero malambot pa rin sa loob. So, ayan, paluto na yung ating tofu. Ayan, luto na yung ating tofu. Ngayon, gagamit na lang tayo ng strainer para ma-drain natin na maigi yung ating mantika. Importanteng gawin to para hindi masyado ma-oily yung ating magiging mixture. Ngayon, sunod na natin yung pagluto ng ating mga gulay. Yan, mainit na yung ating pan. Pwede na natin itong lagyan ng mantika. So, kalit lang natin ng onti itong ating mantika para hindi dumikit yung ating niluluto. Ngayon, umpisa na natin mag-saute ng ating mga gulay. Bale, unahin natin sa ating onions. So, yan. Oops. Pagkatapos, pwede na rin natin isunod yung ating garlic. Okay. Halu-haluin lang natin to parang hindi masunog. So, lagay na rin natin itong ating carrots. Bale, halu-haluin lang natin maigi to para evenly yung pagkakaluto. Dito nga pala sa recipe na ginawa natin, huwag niyong limitahan yung sarili nyo sa list ng ingredients na ginamit ko. Ito lang kasi available na ingredients sa kitchen ko, kaya ito lang din yung ginamit ko. Pero pwede kayong magdagdag ng kahit na anong gulay na gusto nyo, kagaya ng baguio beans or kaya bell pepper. Kasi magbibigay din to ng ibang flavor dun sa ating vegetarian lumpiang toge. So, lagay na rin natin itong ating mung bean sprout. Pagkatapos, lagyan din natin ng kaunting tubig para maluto na maigi yung ating mung bean sprout. So, yan, haluin na natin. Ito, hayaan lang muna natin maluto ng bahagya yung ating gulay. Pero habang naghihintay tayo, maaari na rin natin timplan ito para may lasa na agad. So, lagyan natin ng salt. At saka, kaunting paminta. Ayan. Halu-haluin lang natin maigi para ma-distribute na maayos yung mga pampalasa natin. Just in case na meron kayong ibang pampalasa, yun na lang gamitin nyo pagkatapos i-adjust nyo yung amount ng salt and pepper. Ayan, medyo ready na yung ating mga gulay. Ngayon, ilagay na natin yung ating fried tofu. Gumamit nga pala ako ng tofu para maging alternative ng ating meat.
Kasi 'di ba yung ibang gumagawa ng lumpiang toge, naglalagay sila ng mga shredded na chicken or kaya ground meat. Pero since vegetarian nga itong ginagawa natin, fried tofu naman ang nilagay ko. So, tikman lang natin yung lasa nito. Lagyan lang natin ng kaunti pang salt at saka pepper. So, ayan. Halu-haluin lang natin maigi. Pagkatapos, pwede na rin natin hanguin to. Kapag hinango pala natin to, hayaan lang natin siya lumamig bago balutin. Ayan. I-drain lang natin maigi yung ating vegetable mixture para hindi masira yung ating lumpia wrapper mamaya nagbabalot tayo. Ayan, so umpisa natin mag-wrap. Bale, gagamit ako ngayon ng 1/2 measuring cup para equal yung amount ng vegetable mixture na mailalagay natin per piece. So, dito sa bottom part, close sa bottom part, i-spread out lang natin yung ating vegetable mixture. Ito nga palang pagro-rolyo natin, siguraduhin natin na tight para hindi maka-absorb ng sobrang daming mantika yung ating lumpia. Yan, sealed na natin gamit ang plain water lang. Pero kung sakaling hindi talaga siya madikit, gamit ang plain water, pwede kayong gumamit ng plain water with cornstarch. So, eto na yung ating lumpia. Balutin na lang natin yung iba. So, umpisa na natin magluto ng ating lumpia. Dahan-dahan lang yung paglubog natin dito sa ating lumpia para hindi tayo matalsikan nung mainit na mantika. Hayaan lang natin na maluto yung ating lumpiang toge hanggang maging golden brown yung mismong wrapper nito. In total, nakagawa tayo ng 6 na piraso na vegetarian lumpiang toge. Pero nag-decide ako na 3 piraso muna yung aking lulutuin. Kaya itatago ko muna to sa freezer para anytime na gusto kong kumain ulit ng lumpiang toge, available na ito. Pwede ko na agad iprito. Ito na po ang ating finished product, ang vegetarian lumpiang toge. So, tikman na natin. Ay, dito nga ho pala, meron akong ginawa na sausawan natin, ang spicy soy vinegar dip. Meron na ho tayong nagawang recipe video neto. Kaya kung gusto nyo malaman yung ating ingredients at saka procedure, yung link ilagay ko dito sa description box. Ang nagustuhan ko dito sa ating mixture, yung texture ng yung tofu natin. Para talaga siyang lasang meat. So, yan. So, gamit lang tayo ng spoon para ma-scoop out natin yung ating onions. Ito talaga yung gusto kong sausawan kapag kumakain ako ng lumpia. Siguro dahil nakasanayan na rin kapag, for example, bumibili tayo yung mga naglalako. At saka, para sa akin, talagang turno siya dito sa lumpia natin kasi parang yung oily taste na wawala. So, pero wag niyong limitahan yung sarili niyo na
Ito lang yung gawin niyong sausawan. Pwede naman kahit ketchup or kung ano man na gusto nyo. So, I think that's it. Sana nagustuhan nyo po yung ating video. At kung nagustuhan nyo po itong recipe natin, please comment, like, and share this video. Para naman po sa future videos, please subscribe to my channel and hit the notification bell to get regular updates. Thank you in advance and have a nice day. Bye-bye.